Bakit? Napana ka? Nanay. Ang tipay ka pa yung ibusin pa ng ate sayang. Ang ka mga kapakura. Okay, uwan agaraw. Ay, uwan gayam ba kayo? Itong malunggayam, hanak ton nga agawid nga dagaws. Okay. Agdiretso aton yan da paring butchoy. Oh. Agiinom kami jay. Kadwa mi ni Gina, ni Agnes. Kadwa mi suda ag-gather kami kanong kakabats. Ag-get together kami mamata ni nabayag kami nga madin nagkikita garudan. Di ba ex mo, Ajay? Ginagawa mo! Ajay may sadyay? Mami, pass is pass? Dati anak na aja yun. Dati asawa na. Wala. Pass is pass. Bakit? Okay. At ang kalatan. Sagpaminsan lang mo, inuwagawid na nga gaputi abroad, so lang mo ti, kasi nga tayo get together kami ba? Giiniliw mo. Sa bagay, kaya pang kalataan niya. Bola lang yan. Mas nahanap to agawid dahil damdama malam. Mga past 12 back taon nga makaaway. Ginagawa mo? Oo. Okay. Diretso at di gayay. Nya. Naawatan ba kahit? Maya jay maliwanag ang buwa. Yung na. Bure ka garap dati ko. Dati pa ko. Kasta dapat tumaminsan nagiti lalaki mo ti masuro. Nga kinanayon nga babae. Ginagawa mo? Dapat ti kaluntagan ati lalaki. A few moments later. No, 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 no. Ay, mabawasan kita na ba? Nek, ampay nga, itamalita ba ka? Kwa? Nagkagibad bagong no, tubusin ka na sa oras ng kaagaw-away doon. Nya. Joke lang, bakit? Hindi mo pa nakinaw. Kabil mo dyan una dyan. Mali. Tapos to'y nalagtan ta ka. No, makapanunod kan to nga apan. Itugot mo, at least nakasagana. Ha? Ano ba dito? Subliman bakit? Manig to Harap naman na rin doon. Harap naman na rin.